Naku mga kaanes, nakarinig na ba kayo ng ganitong scenario or nakakita? Naku mare, ayoko nang kausapin niyang foreigner mong asawa. Nakakaloka siya. Alam mo ba naman, yung 20, sinabi niya 20? Tapos yung mountain, ang sabi niya mountain? At saka ito pa, naloka ako. Nasa kusina kami. Sabi niya sa akin, can you give me the flower? Flower? Saan ako mahagilap ng bulaklak? Diyos ko, ari na lang pala yung hinahanap. Nakakaloka. Ayoko nang magpag-usap dyan sa asawa mo. Dahil nahihirapan ako. Masyado siyang slang. Naku mga kaanis, bakit nga ba mali ang term na slang sa kontekstong yon? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago yan, magpapakilala muna ako lalo na sa mga new subscribers natin. Ako nga pala si EmmAnne, also known as Feeling Anne. At isa po akong licensed English teacher. At ako ang magbibigay sa iya ganda at liwanag sa inyo pagdating sa English. May ganon, Anes. And syempre, ang ating kasabihan, hindi man tayo perfecto, pero maganda tayo. Anes! Okay, so punta na tayo sa ating problema ngayon, ang paggamit ng slang sa scenario na yon. So ano nga ba ang slang? Tignan natin ang definition ng slang sa tatlong dictionary at tignan natin ang common denominator. Okay? Start with Oxford. Yan. A type of language that consists of words and phrases that are regarded as very informal, are more common in speech than writing, and are typically restricted to a particular context or group of people. Okay, let's have from Merriam-Webster. Language, naulit ang term na language. Language peculiar to a particular group. Naulit-ulit ang particular group. Okay. Next, we have number 2, an informal, non-standard vocabulary. Okay, vocabulary, the same sa Oxford na word. Still, the word informal is in there. Composed typically of coinages, arbitrarily changed word, and extravagant force or facetious figures of speech. Ayan. And sa Cambridge naman, Merriam-Webster yun, no? Sa Cambridge, very informal language. Ayan. Still, we have the term informal language that is usually spoken rather than written, used typically by particular group of people. Okay, so ang mga napupulot natin doon na common denominator ng tatlo ay ang mga, common siya sa spoken. Kasi nga, it's informal. Okay, it's informal language, words, phrases, vocabulary, and it is used by particular group. So, bakit hindi slang ang 20? Kasi pag sasabihin kong 20, maintindihan ng ibang tao that I'm pertaining to the number 2 and 0, 20. Okay, 20. Pag mountain, naman, it's the mountain. Okay? The bundok. And syempre, pag sinabi ko din flower, okay, syempre makonfuse yung iba, kala bulaklak. Pero of course, the arena. Okay. Pero, hindi pa rin siya pasok sa category ng slang. Okay? Hindi sila pasok kasi formal sila. Okay? Kasama sila sa dictionary. At wala sa dictionary na magsasabing they are informal. Okay, paano ang halimbawa ng informal? Ganito. So, meron kang group of friends, mga kalahin natin, char. Okay, mga kalahin natin, marunong sa gay language. Yun.
So, tatanungin mo sila, oy mga sister rakas, beautiful na ba catch? Okay. Oo, sis, beautiful ka na. Gora na tayels. Okay. Go, Cabs! Okay. Yung mga yon, yung mga words na yon, wala sa dictionary. They are informal. They are used for conversation, for casual talk. Those are, ayun, yun na, dyan papasok si slang. Okay, yun yung tinatawag nating slang. So, feeling Anne, ano dapat ang term pag hindi ko naintindihan yung pronunciation ng isang kausap kong foreigner? The correct term for me is accent. Meron namang iba, pwedeng enunciation, pwedeng articulation, pwede rin naman diction. Yan, yung mga yan. Pero, I would go for accent if you're going to ask me. Okay, tignan natin kung ano ang ibig sabihin ng accent. Accent, a distinctive mode of pronunciation of a language, especially one associated with a particular nation, locality, or social class. So, ayan, isang bansang Pilipinas, meron tayong accent. Pagdating sa English, we have our Philippine English accent. Ganyan. Sa Cambridge naman, the way in which people in a particular area, country, or social group pronounce words. So, nakalimit lang ang definition ng Cambridge sa pronunciation. Sa Merriam-Webster naman, gusto ko yung pangalawa. A way of speaking, typical of a particular group of people, and especially of the natives or resident of a region. O, di ba nga sa atin, meron tayong different accent kasi we have different geographical location. Meron tayong Batanggenyo accent. Yan. Pangasinan accent ako. Meron tayong Visaya accent. Okay? So, ayun mga kanis, ang ingay ng mga aso. Pero sana na-gets din nyo na doon sa kontekstong yon, it should be accent. I cannot understand your husband's accent. I don't want to talk to him. Char. Ganon. Wag tayong gamit ng slang kasi ang slang nga is informal word, phrases, vocabulary, language. Okay? Hindi siya manner of pronouncing, hindi siya manner of speaking. Okay? Thank you so much for watching mga kaanas. Sana natuto na naman kayo. And kayo ba, meron ba kayong experience or meron ba kayong ibang alam na commonly nagkakamali tayong mga Pilipino o kaya naman words na slang na gusto nyong i-share? Comment down lang mga kaanas. That's it. Thank you so much for watching. If you are new to this channel, please do subscribe. Pag bago ka, again, please hit that notification bell. And syempre, like and share. Thank you so much for watching mga kaanes. Bye!